Paano gagawing pampaswerte sa pera ang pinatuyong bulaklak ng chamomile? Hindi lang decorative. Kilala rin ang chamomile bilang herbal na nakakagamot ng insomnia at sore throat. Sa magic, nagtataglay ang chamomile ng reputasyon bilang pampaswerte sa pera. Ang pagsunog ng pinatuyong bulaklak ng chamomile sa araw ng linggo ay mainam na ritual upang ma-attract ang pera at ilang oportunidad upang mapabuti ang kalagayang pinansyal. Ang chamomile ay nauugnay sa kapangyarihan ng araw. Makakabili ng dried ng chamomile flowers sa iba't ibang online selling gaya ng Shopee. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.